Madalas na marhajakat ngayong gadang kinmaw iya kitukis ni nato ba. Ngayon iya pihapof di papi ay kiteng ilusin ng tangalapi profile jong pinang tangalastang at friend ya may do maridet at friend mga ila kloi ban confirm ya nga. Hari ng tangala text ya Lucy kloi ban reply. Yang nga din siya tayo nga stang iyo number phone jong Lucy. Hangtang alastang text, habot sa Lucy. Hangta ilusi ila iyo istatus yung nga hapo WhatsApp. Pangajis niya yaki video harin kaki lyrics. Kibapin skyotin at nang ta ilusi ila text yang nga iyong. Tos nyo ba sepens na lim inga nga ng pangaru. Ngati ang yajing mong jong i. Nang ta ilusi ila pakidur jong isya nga ban. Pash na video photo hangamar ng tahatin. Suki nga lastang shojing giat ya ilusi ng tangala call petire ke lusi banstang. Tulis sama ya ihinre ka baskaw si bama iyong ampat kwa bantiang ya kata nga hapel katshwa. Tuming taming nga shuap sa jubao jong ilusi. Hadungin tamin nga shuap sa jubab jong ilusi. Hading ng pangalatek sa ilusi ikloi bang reply. Yan na hading sita iyo nga lastang iyo number phone jong ilusi hantang alastang text hapo WhatsApp ilusi. Hangta ilusi ila iyo istatus jong nga hapo WhatsApp. Pangajis niya yaki video harin kaki lyrics. Kibapin skyotin at nang ta ilusi ila text yang nga iyong. Tos nyo ba sepens na lim inga nga ng pangaru. Ngati ang yajing mong jong i. Hangta ilusi ila pakidur jong isya nga ban. Pash na video photo hangamar ng tahatin. Suki nga lastang shojing giet ya ilusi ng tangala call petire ke lusi banstang. Tulis ang ya ihinre ka baskaw si bama iyong ampat kwa bantiang ya kata nga hapel katshwa. Haduming tamin nga shuap sa jubab jong ilusi. Haduming tamin nga shuap sa jubab jong ilusi.